kaibigan, mga um, at sa lahat ng nanonood sa live na ito uh, sa aking lalong lalo sa aking mga ka OFWs, magandang araw sa ating lahat at uh, saan man tayo nagtatrabaho, saan man tayo naroroon, ay naway nasa mabuti tayong kalagayan salamat sa Diyos dahil nabigyan na naman tayo ng uh, Magandang araw, magandang umaga. At uh, ayan, at uh, mga kapamilya o mga ka-OFWs ay uh, ako'y uh, napalive o napablog dahil sa nakakabahala na po at nakakalungkot sa ating... Uh, bilang isang OFW dahil uh, uh, sa mga balita ito na naman at uh, may nagpatiwakal or may uh, uh, um, nag ano sa kanyang buhay Nakatulad natin na OFWs uh, dito sa Hong Kong at nakakalungkot ito mga kapatid mga kaibigan Uh, kaya ito ay uh, ito po ay nag-vlog ako para mabigyan ng uh, uh, mga paalala o mga payo ang aking mga ang katulad kong mga OFWs. Uh, uh, lalung lalo na tungkol sa pera, tungkol sa pera. At uh, dito tayo halos uh, um minsan dumadaan ng napakahirap na ano ba yan, uh, sitwasyon dahil sa ating mga kapangailangan. At, uh, eto, magbigay ako ng mga paalala o mga payo. At isa dito, number one ay, uh, una, iwasan kung maaari ang sobrang pangungutang na higit pa sa ating mga sahod. Uh, at, hindi po lagi uh, yung bigay ng bigay sa kahilingan ng ating mga pamilya um, na nagre-resulta ng pangungutang. Hindi po masama ang mangutang pero huwag po tayo sumobra sa ating uh, sahod mga kaibigan. Dahil sika, ang kawawa, wala na tayong matitira sa ating sahod at diyan tayo nagkakaproblema. minsan ay jan uh, po tayo dumadaan ng mga depression dahil nga sa sobrang pag-iisip sa pangangailangan ng ating mga pamilya. Ayan. At uh, pangalawa, higit ito yung ano, yung turuan din natin ang ating uh, mga pamilya sa na nakumayod at hindi laging bigay ang kanilang kahilingan di po ba eto sinabi ko kanina ay uh, bigyan natin sila ng uh, ano ba yan kunting uh, uh, pag-iisip na magremedyo naman sa kanilang mga pangangailangan ayan at eto Panawagan din sa mga OFWs, kapamilya natin sa Pilipinas, uh, na kumustahin natin ang ating mga kapamilya dito sa abroad. At huwag laging pera ang hihingin. Ayan. Bigyan naman natin ng space ang ating mga uh, uh, mahal sa buhay dito sa abroad kumustahin natin sila, ano kaya kalagayan nila. Dapat yan, lagi-lagi yan, hindi man araw-araw, pero dapat lagi-lagi yan, kumustahin natin. Kumustahin nyo kami dito sa abroad, mga kapamilya sa Pilipinas. Para naman magbigyan kami ng kunting inspirasyon. O di ba? Diba? Ayan. At uh, pangatlo, ayan, una, iwasan yung maari, iwasan natin yung sobrang pangungutang na higit pa sa ating sahod. Pangalawa, itong uh, turuan natin ang ating pamilya na hindi lang laging bigay ng bigay, kundi turuan din natin sila na kumayod. Dahil ikaw din ang kawawa. Number pangatlo, iwasan ang pag paggamit ng pangalan sa pangungutang kasama ang kaibigan dahil mapapahamak ka lang o di ba ikaw mapapahamak sa bandang huli ikaw ang kawawa iwasan mong magpagamit ng iyong pangalan yung mga dokumento mo yung mga ayan dahil ito ay nakaka uh, ikaw ang kawawa sa bandang huli i tell you maraming Maraming, maraming, lagi-lagi ng ito ang problema, dahil sa kagustuhan natin, tumulong, pero sa bandang huli, ikaw ang kawawa. Eto, isipin natin, bakit kaya hindi tayo, ano, ah, dahil sa, sa masyadong pangangailangan, hindi po, mas maganda na lang yung ikaw na lang, ang per, ikaw lang ang mangutang, huwag ka nang ah, kumuha ng kasama mo, kahati mo, sa uutangin mo, at Gamit mo pa ang iyong pangalan dahil ikaw ang kawawa. Ayan. Pang-apat, higit sa lahat magdasal tayo araw-araw. Magbasa sa salita ng Diyos at you know, mainam na sa simbahan tayo pupunta tuwing ating day off dahil nakakatulong ito whether you like it or not nakakatulong ito sa ating spiritual na buhay kasi napapagod tayo na ano ba yan napapagod ang ating katawa napapagod ang ating isipan at sa Diyos lang tayo kumukuha ng lakas walang imposible sa Diyos kapag ang Diyos ang ating inuuna. Dahil salita niya, pangako niya yan sa Mateo 7 verse 7. Sabi niya doon, magsihingi kayo at kayo'y bibigyan, magsihanap kayo at kayo'y mga sumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bibigyan. Pangako ito ng ating Panginoong Hesus. Kaya sa ating mga day off, sana naman bigyan natin ng pagkakataon or oras na pupunta mag, magpuri at uh, uh, lumago tayo sa ating pananampalataya, sa pamamagitan ng mga pag, uh, uh, paninilbihan sa Diyos. Dahil hindi po nagsisinungaling ang ating Diyos, totoo po siya. Siya lang ang pwedeng makakatulong sa atin on time. On time siya na tumutulong sa atin. Kaya pahalagahan natin ang ating buhay. Nakakalungkot talaga na itong mga ayong ating wina, winawakasan na lang ang ating buhay. Maikli lang ang buhay natin dito sa mundo. Pahalagahan natin. At uh, hindi po ako excuse sa ganitong mga problema sa pera. Isa din ako noon sa mas sobrang ito rin ang nagbibigay din sa atin sa akin ng mga grabeng problema pero nalabanan ko ito. Natuto ako at uh, sa Diyos ako humingi ng tulong at ay uh, uh, totoo ang Diyos kapag tayo lumalapit sa kanya ay tutulungan niya tayo. Nawa'y itong kapatid natin na OFW na mumakas sa kanyang buhay ngayon ay isang aral sa atin, mga kaibigan, mga ka-OFWs. Maging aral sa atin ito na palagahan natin ang ating buhay, mga kapatid, dahil tayo din ang lugi. Nakakalungkot Uh, pinaparating ko ang uh, aking uh, pakikiramay dito sa ating uh, kababayan na uh, nawalan ng buhay Itong nagpatiwakal kaya ito ito mga eto mga paalala hindi uh, hindi po bago itong mga paalala sa atin pero uh, sana naman ay uh, higit sa lahat lagi tayong lumapit sa Diyos araw-araw dahil nakapagbibigay ng kalakasan sa atin. Nagbibigay ng kalakasan sa ating buhay. Nagbibigay yan sa direksyon sa ating buhay. Kung mag-isip tayong masama, lapit tayo sa Diyos at iligtas niya tayo. Ayan. Ito, inyong mga paalala, mga kaibigan, mga ka-OFWs. Lalong-lalo na sa tungkol sa pera. Ayan, ulitin ko. Iwasan kung maaari ang sobrang pangungutang na higit pa sa ating mga sahod. Pangat, pangalawa, turuan din natin ang ating mga pamilya na kumayod at hindi laging bigay ng bigay. Dahil ito ay magresulta uli sa pangungutang at ikaw ang magiging kawawa sa bandang huli. Pangatlo, iwasan ang pagpapagamit ng pangalan sa pangungutang. Kasama ang kaibigan mapapahamak ka lang sa bandang huli. At pang-apat, ayan, higit sa lahat, lagi tayong lumapit sa Diyos. Araw-araw, magdasal. At kapag day off natin, mas mainam na pupunta po tayo sa simbahan. Kasi doon din tayo pumukuha ng kalakasan. Ang Diyos, ang siyang nagbibigay ng ating mga mabag, Mabuting kaibigan at iwasan ang mga hindi magandang impluensyang mga kaibigan. Ayan. Ayan po mga kaibigan, mga kapamilya, mga kaibigan na nanonood. At lalong-lalong sa aking mga ka-OFWs. Maraming salamat at uh, pagpalain po tayo ng Diyos. Lagi po tayo magdasal. Maraming salamat at naway, ingat sa ating mga lakad, ingat sa ating mga trabaho. At hanggang sa muli, hanggang sa susunod, uh, pwede din kayong magbigay ng iyong mga komento dito. Grabe, ano, nakakalungkot talaga. So, God bless at maraming salamat. Hanggang sa muli.